Alam mo, ito lang talaga ang masasabi ko. Kung magmamahal ka, dapat piliin mo ang laging maging masaya. Dahil sa mundong ito, sa bawat paglipas ng panahon, hindi mo na maibabalik ang mga lumipas na pagkakataon. Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Habang nasa labas kami ng banyo, natatawa lang talaga kami ni Tito Berto. Naunahan kami. Sino kaya yung nasa loob? Tito Berto, naunahan tayo? Paano na yan? Oo nga, Miguel. Tinatamad na tuloy ako. Kung mahiga na lang tayo at magpahinga. Tito Berto, mas maganda yung naisip mo, pero bago tayo magpahinga, tingnan muna natin kung sinong lalabas sa banyo. Uy, Miguel. Ikaw Chismoso ka din eh. Pero sige, hintayin natin. Wika ni Tito Berto. Kaya ito, tumayo lang muna kami sa medyo malayo sa banyo. Pinagmamasdan lang namin ang pintuan kung sino ang lalabas. Tapos, natatawa na lang kami ni Tito Berto. Basta, masaya lang kami at ayan na. Bumukas na ang pintuan. Lalaki ang unang lumabas. Kaya lang, paglabas niya, sumara na ulit ang pinto. Naiwan yung isa sa loob. Hala? Bakit kaya di pa lumalabas yung isa? Napapaisip tuloy kami ni Tito Berto kung sino yung kasama ng lalaking yun sa loob ng banyo. At sa paglipas lang ng ilang saglit, ayan na. Bumukas na ulit ang pinto. At isang lalaki ulit ang lumabas. Nagkatinginan na lang kami ni Tito Berto. Tapos, natawa na lang kami. Dayo pa sa barko eh. Kaya ito, umalis na kami malayo sa banyo. Nagtungo na lang kami sa gilid at naupo habang dinadama ang malamig na simoy ng hangin. At sa pagkakataong to, nakaupo lang kami, magkahawak kamay at nakatingin sa madilim na kapaligiran. Wala kang makikita na kahit ano. Subalit kung titingin ka sa langit, makakakita ka ng napakadaming bituin. At habang nakatingin ako sa langit, di ko na malaya na pinagmamasdan na pala ako ni Tito Berto. Paglingon ko sa kanya, nakatitig siya sa mga mata ko habang nakangiti. At sa mga sandaling tila ba, bumagal ang pag-ikot ng mundo. Parang tila ba, bumaba ang mga bituin sa aming paligid. Tila ba kumikinang ang bawat sandali. At si Tito Berto, tila ba siya ang pinakamaliwanag na bituin ngayong gabi. Isang bituin na abot kamay ko. Isang bituin na nagbigay liwanag sa buhay ko. Miguel, cute mo talaga. Alam mo, masaya ako na natagpuan mo ako. Ikaw din, Tito Berto, cute ka. At masaya ako na nahanap na kita. Sana, di ka na ulit umalis. Kasi, malulungkot talaga ako. Miguel, wala nang dahilan para lisanin kita. At ipinapangako ko sa'yo
na sa darating pang mga araw sa buhay ko, ikaw lang ang mamahalin ko. Pangako yan. Hindi na ako nakapagsalita. Napayakap na lang ako at napapikit ang mga mata ko. Kasi naman, ramdam na ramdam ko sa sandaling to ang pagmamahal na matagal nang hinahanap ng puso ko. Kaya ito, sa paglipas ng mga sandali, tahimik lang at sana hindi na matapos ang bawat minuto. Yung ihilingin mo na lang talaga sa langit na sana ganito na lang palagi. Yung masaya at punong-puno ng pagmamahal. At sa mga bisig na yumayakap sa aking katawan. Dama ko ang kaligayahan na dililisan mula sa pangakong sinumpaan. Miguel, tulog ka ba? Naalala mo ba yung dalawang matanda na ikinasal dati? Gising pa ako dito, Berto. Oo, naalala ko yun at di ko sila makakalimutan. Kaya lang wala na sila. Sabay nilang nilisan ang mundong ito. Oo nga eh. Sabay nilang nilisan ang mundong ito na magkahawak kamay mula sa kanilang silid kung saan payapa lang silang natutulog, subalit di na muling nagising. Oo nga, Tito Berto. Yan din ang sinabi sa akin ni Don Ramon. Pero teka, paano mo nalaman yan, Tito Berto? Sinabi sa akin ni Don Ramon. Sabi niya, isang totoong pagmamahal ang buhay ng dalawang matanda. Nasabay nilisan ng mundo nang magkasama. Tito Berto, nakakainis ka. Bakit sabi ni Don Ramon, di niya alam kung nasan ka? Miguel, alam kong tatanungin mo siya. Kaya sinabi ko sa kanya na huwag sasabihin kung nasan ako. Nakakainis ka, Tito Berto. Ay naku. Huwag ka nang mainis, Miguel. At saka kapag nakakausap ko si Don Ramon sa telepono, ikaw ang laging nababanggit niya. Madalas ka daw doon sa bahay niya. At madalas daw na nag-iikot ka sa buong asyenda at sa lahat ng mga silid. Alo, pati ba naman yun? Sinabi ni Don Ramon. Pero tama ka. Baka kasi nagtatago ka lang doon. Ganun kita kamahal, Tito Berto. Oo na. Mahal na mahal mo na ako. Pero teka nga, Miguel. Anong nangyari nung umalis ako? Siyempre, nalungkot ako, Tito Berto. Pero kahit malungkot ako, nag-aaral ako ng mabuti kasi alam kong darating panahon na matatagpuan din kita. Miguel. Ay, sorry sa lahat . Hayaan mo. At gagawa tayo ng maraming masasayang alaala. Tsaka Miguel, sa tabi lang kita palagi . At ikay masyadong lapitin ng mga mandaragit. Tito Berto, kahit naman lumapit sila, ikaw pa din ang pipiliin ko. Tsaka wala na akong hahanapin pa. Bukod sa gwapo ka, nasa iyo na ang lahat. Pinagpala sa lahat. Miguel, ikaw talaga. Binobola mo pa ako. Tara na nga, magpahinga na tayo. Nakakainip masyado ang gabing to. Kaya naman, humanap na kami ni Tito Berto ng may higaan namin. Medyo inaantok na din kasi kami. At eto, nang makahiga na kami sa isang maliit na kama dito sa barko,
Sapat na ang magkahawa kaming pagsasaluhan ng gabi. At sa darating na bukas, alam kong wala na makakapigil pa sa dalawang pusong pinaglayuman ng panahon. Muli namang pinagtagpo sa tamang pagkakataon. At sa pagkakataong ito, alam kong mas magiging masaya kami ni Tito Berto. Alam ko yun. Nararamdaman ko yun.